So, hello guys, welcome back to my channel, and today is January 10, 2021. Yes. And ang tagal ko nang hindi nag-film sa sarili ko guys since nagpunta kaming summer house doon sa Lowland. Pagdating dito, sobrang lang, ang daming dapat gawin kasi nga pa New Year, and at pag New Year, alam nyo na, time for, cleaning up, for planning your life for the whole year, ganyan. So, medyo medyo hindi naman tinamad, pero parang ang dami ko lang ginagawa kaya hindi ako nakapag video masyado. And actually today, we had visitors. We had two visitors today in our house, and yeah, at kaalis lang nila. And right now, sa tingin ko naman wala na akong tapos na akong maglinis. So upo-upo lang muna ako. So I was thinking, okay, why not, film and talk a little bit with you guys. And tanong ko lang, pag New Year ba, gumagawa ba kayo ng mga New Year's resolution, yung parang goal ninyo for the whole year, at natutupad ba ninyo, or parang after few weeks wala na? Yeah, yun kasi yung parang problema ko guys, because it's like every year I make a goal, and normally yung mga goal na yun parang super motivated ako na gawin siya. But then after months nakakalimutan ko na. So gusto ko sana na this year it will be different, and it's nice cause ako, may time talaga ko na to plan everything. Kasi nga corona, lockdown dito sa Denmark until January 17, and then by January 18 mag-work na. And pero hindi pa talaga natin alam if it's gonna get extended, kasi right now sobrang dumadami pa rin yung may corona dito. And so nagba-vaccine na sila, pero by batch kasi yun, hindi pwedeng. Pero yung nabasa ko, 100,000 people daw yung goal ng Denmark everyday na ma-vaccine. Pero ewan ko ba kung na-achieve yun. So anyway, yung alam ko is yung mga, ang tawag nyo, yung mga older people, some of them are already vaccinated. Tapos yung mga mga frontliners, yung mga nag-work sa hospital, sa mga playa yem, ano bang English ng playa yem? Yung yung kung saan tumitira yung mga matatanda na. So mga workers doon, ganun din. Tapos yung mga may sakit, we actually got a neighbor here, and he will be vaccinated January 17, ganun. Tapos kami, hindi pa namin alam, naghintay-hintay na muna kami. Pero may mga nakakatakot din actually, kasi may mga may mga balita din na parang they don't wanna have the vaccine kasi hindi nga talaga natin alam kung ano yung mga magiging side effect. Though sabi nila pinag-aralan namang mabuti, of course pinag-aralan mabuti, pero hindi talaga natin alam kung anong magiging effect sa body in half a year from now or in a year from now. Kaya, pero me and Martin, it's like we've decided na we will have it. We will have the vaccine para tapos na ang usapan. And let's just see what's gonna happen later on. So, yun yung update dito guys. So, yeah, yung iba na vaccine na, kami hindi pa. We're still waiting sa update, kasi dito sa Denmark may parang marireceive ka na, tinatawag nilang e-box. Yung special mail para sa lahat ng nakatira dito. At doon isisend ng government yung mga messages na gano'n doon sa email na yun. So yun, hintay-hintay lang muna kami. And basa pa yung aking buhok, kakaligo ko lang guys after 3 days. Grabe ang ang yucks ko eh. Anyway, naligo ako today kasi nga may dumating na bisita, and feeling ko ang baho-baho ko na, ganon. Pero ganon talaga siguro no pag nasa bahay lang. Ewan ko. Pero of course yung iba siguro naliligo talaga, pero ako parang nakakatamad kasi nasa bahay lang din naman ako, tapos paglalabas, saan naman pupunta? Kasi sirado yung mga restaurant, ganyan. Pero lumalabas ako ng konti actually just to get fresh air, tapos balik na naman dito sa bahay. So yun. Ayan ang aking kuko. I got so bored. Ako guys eh.
Pero hindi siya maganda. Daming damage, but it's okay. So, yun. Yun. Ewan ko ba ano pa bang pagsasabihan ko. And right now, guys, nasa ano na pala tayo? 9,583 subscribers. And ang tagal ko nang na-stuck dyan, oy. I really hope sana na makuha ko na yung parang 10K. Parang yun talaga yung parang magic number. And by the way, after this, yung nasa ano ko, yung nasa comment section ko doon sa aking YouTube channel, obviously, i-visit ko kayo each and everyone kasi may time ako ngayon. Lumabas si Martin kasama yung friend niya and he's gonna be back here maybe, I don't know, in a half an hour or in an hour. So, right now ako lang mag-isa. So, I will have time na i-visit kayo each and everyone. Tapos, magsasubscribe din ako. Lahat na nag-comment niya, automatic isa-subscribe ko yan. So, yun. Pag kayo ay nanood nito, mag-comment kayo guys para ma-visit ko rin talaga yung channel ninyo and ma-subscribe ko din kayo. So, yun. Tulungan tayo. Hi, ano pa ba? Grabe na, nag-snow na talaga dito. It's, I think, 3 or 4 days na atang may snow and nagmi-melt-melt na siya. Pero ngayon, nag-snow na naman. So, yeah, maputi na naman yung labas, guys. And it's so beautiful. It's so nice. Pero, pag nagmi-melt-melt na, doon na makikita yung parang, ang dumi, ganyan. Pero, it's so beautiful when alam mo na, yung snow na pure white pa lang, tapos gaganyan lang sa lupa. Sobrang gandang tingnan. Ano pa ba pag-uusapan natin? Ewan ko ba? Ano pa bang pag-usapan natin? At nainis talaga ako. Hindi naman nainis, pero yung, ano ko ba, yung laptop ko, yung ginagamit ko na parang editor, kaya hindi ko talaga na-edit ng sobrang okay yung mga videos ko kasi yung gamit ko is, ano tawag nun? Shotcut. Libre lang siya na editor. Pero sobrang feeling ko, sobrang bigat niya dun sa laptop ko kasi luma na yung laptop ko, guys. And I think it's so mabigat kasi every time na nag-edit ako yung video, parang alam mo yung hindi mo talaga maano. Kaya ginagawa ko, nilalagay ko lang lahat yun, tapos na. So, yan. Hi, my gosh. At ang mukha ko, guys, ewan ko ba kung may pagbabago. Okay. Ano, guys, maybe you've seen some videos. No, there was some video that I showed earlier na I'm gonna be using the Skin Magic. And ginagamit ko na siya. And actually, it's my 7th day na ginagamit ko siya. At nagpipil talaga siya na sobra, guys. And right now, nilagyan ko ng sobrang daming moisturizer para hindi masyadong obvious. Pero feeling ko effective naman. Pero I have to say na parang there are times talaga, I think on the 4th day, na parang sobrang hapdi ng mukha ko at nagre-red na sobrang red na feeling ko talaga nasusunog na siya. And then I stop using it and then after a day, bali for example, this day, hindi ako naglagay ng umaga, hindi ako naglagay sa gabi, and then the next day ko na siya nilagay. Pero feeling ko naman okay naman yung result, guys. Naging okay, pero hindi pa talaga ako tapos. I'm thinking na yung box na yon, it's color green, it's called Skin Magical Set 1. Ubusin ko muna siya, and then after nun, let's see if gagamitin ko yung parang set 2, parang may kasunod na ata na set 2, at tapos yung set 2 na yun is parang for maintenance lang, ganyan. So far, okay naman siya, pero masakit ang hapdi na mukha ko. And okay siyang gawin ngayon, it's because winter dito, kasi nandun din na parang avoid sunlight, ganyan. So, walang sun dito, guys. May sun lang ata ng mga 1 hour, 2 hours yung, tapos dark na siya. So, yun. So, feeling ko perfect timing siya na gawin, and then hindi din ako napupuntang work. So, pag nagpipil, hindi masyadong awkward na makita ng public, ganyan. So, try nyo, guys. Maganda siya. Skin Magical. Ang buhok ko, sobrang dry. Hi! So, yun. Sana,
yung mga pinagsusulat ko talaga, ganun talaga ako nagagawa ako ng mga goals for the year. I mean, it's also nice para naman may, kahit na hindi mo talaga siya matupad, but at least if you feel lost, if you feel lost, if you feel tired, like just, then you look at it and like, okay, this is my goal. I'm gonna do this. So, yun, yung mga goal ko. At hindi ko muna sasabihin kasi baka hindi matuloy, hindi ma-achieve. So, yun yung mga ginagawa ko talaga actually, mga January, ganyan, mga first, second week ng January, nilalagay ko yung mga plans ko written down para makita ko siya. Parang guidance din na parang okay, parang I'm so tired today, I'm becoming, hopeless, ganyan, ganyan. So, I look at it, okay, then I'm back in line again, and then you're motivated to do the things. Pero magandang idea siya actually na to write down your thoughts, your plans, your goals, what you wanna achieve, mga ganyan. Ganyan na talaga siguro pag tumatanda na, guys. Oy. Pero maganda siya. And may din one person na nagsabi sa akin, you have to do it kasi it will give you guidance. Ganyan. And yeah, that person also told me na parang this lockdown, kasi sabi ko nga na parang hindi naman nadidepress. I think that's a very hard word to say. Pero parang I've been working so much and every day I know exactly what to do. And then suddenly nagka-lockdown and then I'm being left here in the house alone. And nakaka-overwhelm. It's just the feeling of too much time available. And it's overwhelming. And yeah, it's overwhelming. And then you sit there and procrastinating. Is that the word? And then the next thing you know is gabi na naman and you have not done really anything. And then you feel bad. You feel guilty kasi parang then the day has just been wasted, ganyan. And then I talked to that person and then he said that, like, don't feel that way. Like, if you get anything in your mind, you have to write it down. Put goals, put what you wanna achieve, ganyan. Para may guidance ka. Ano yun? Malaking ganun. Ewan ko. So, yun yung aking mga ginagawa. At actually, ginagawa din yan ni Martin always na parang parang nag-goal setting, ganyan. At, tingnan yung buhok ko, guys. Oy, ewan ko ba, ganito talaga nangyayari pag nasa bahay lang. But anyway, so yun. Yun, guys, ang dami kong mga sinasabi. And naintindihan nyo o hindi nyo naintindihan, ewan ko. But yun, I hope na everyone will have a really great year for this year. I think we all deserve it after 2020 na sobrang naging daming challenges, naging daming problema, ganyan-ganyan. But I think this year, like, we deserve better. And yeah, we should not lose hope. Is that right? Oo, ganyan. Basta lang talaga, laban lang tayo. And I wish and hope that everything's gonna be better this year. And yeah, that's it. Be safe. Enjoy the rest of your day.